BPO scammer sa Cebu, bay na bay. Smack that! Bay na bahay kubo, 2,000 pesos scratchy. OA nga ba? Ito, tipo pabalitang ina ito atin na agad simulan. Simulan natin agad sa isang video galing kay Mr. WN na isang white hacker na vlogger na meron siyang nahuli na isang investment scam dito sa Pilipinas. Specifically sa Cebu IT Park. So dito, dinaanan niya yung proseso ng kanilang pag-scam. Pero bago natin simulan yan, gusto ko lang panoorin niyo kung paano nila ginagawa yung tinatawag natin mga cold call. Na sinasabing registered sila sa isang investment scam. Atin agad simulan. Oh, Mr. Niembe? Ito, isa-scam namin si Mr. Niembe. Hi, this is Melly. How are you? This is smelly. Doon pa lang. Alam mo, mga invento nila mga pangalan to eh. Hayop. Maasim ka talaga, mabaho ka. I'm fine, how are you? You won't be fine in a few minutes, Mr. Niembe. So, this is in regards to your registration with us on Quantum AI, on Bitcoin Code. Ito mga sinabi niyong basura mga salita na yan. Invento lang lahat yan. Hindi yan totoo. At pang-lure lang yan para lang pang-investin siya. How you can learn and how you can make secondary source of income using our software with automated features. Oh, mukhang paldong-paldo si ate. Hindi ko nakalakan na Bitcoin. Meron kang gintong mga relo eh. Would you like me to close your account instead, Mr. Niembe? Because every time we called you, you keep on saying Di ko, mali pa grammar mo. Mangga-scam ka na lang, mali pa. Kulang-kulang pa. you're on the road, you're doing something else, you're busy. Yan. Isa to sa mga style ng pag-scam. Kasi isang script yan na pinaparamdam sa'yo na wala namang mawawala sa amin eh. Ikaw may kailangan sa amin. So, shift mo yung need ng mga taong to doon sa scammer. I'm also a busy person, Mr. Niembe. I have a lot of clients and need to Diba? assist. O medyo nag-gaslight ka pa, Mr. Niembe. Ito, Miss Nieta. I need your confirmation if you're really interested about this one. Inaabos sila lang yung BPO industry dito sa Pilipinas sa sobrang boom, sobrang lakas. At dito mas affordable din yung mga taong tulad nito na pwedeng mang scam ng tao kasi yung kanilang manpower at yung ating mga dignidad dito ay mas mababa bilhin. So halos isang taon mahigit na ata niya sinusundan itong scamming center na to kasi iba-iba na rin yung mga pangalan na kanilang pinagdaanan. Mga 3 beses ata siya nag-change at sinundan niya talaga kung nasan sila. At na-pinpoint niya kung nasan sila kasi sinubukan niya isara yung isang computer at nalaman niya, okay, nasa Pilipinas sila para malaman nila. At nahack din nga, syempre, yung CCTV. To 40% on a weekly basis. Same with my other clients right now. Okay, 30 to 40% returns per week is impossible, honey. You are very smelly and very bad. Because the market is really, really good. You only want my hard-earned money, really, really good, huh? If you're not interested, I'll just give your slot to other so someone else will wanna be in a better situation. Just be honest. What happens, scammer? Because I'm Ganun not tono doing niya this eh. for myself. Ayun na nga. Lagyan natin tayo. Lala bugi mi galado. Sinara niya yung call. Smack that all Oh! on the floor. Smack that! On It's a mo! Eh, you so! Magsascam ako! Sascam ako! So, ang India, kung meron sila na why did you redeem it? Why did you redeem it? Tayo naman meron smack that all on the floor. Ano man lang nasa Pilipinas. Ba't ka pa naging scammer kung pwede ka naman maging singer? So, ito real time na isa pa nila ini-scam. Habang kinakausap isa pang scammer to, sinacharge agad nila yung biktima ng card. At ang nakakatakot pa dito, meron agad sila notepad nung lahat ng info mo. So, alam mo, matagal ito bago nila nakuha, bago nila nilagay yung impormasyon mo sa plato para kuhanan ka ng pera, meron agad sila eh. Nakikita mo dyan, Yeah, I'm not interested Oh, I know anymore. that you've been struggling right now. Yeah. Do you want to be like that forever? You don't want to be in a better situation together with your family? Because you've been struggling already. Yung pinaka nakakatakot dito. Fortunately, since they kept moving, I lost access to all the agents. However, So dito sinabi niya na meron siyang mga agents na na-hack at dun yung kanyang parang mata sa loob ng mga scam operations na to. At dahil lipat nga sila na lipat, siguro rin para rin makaiwas sila dun sa madaanan ng mga government officials dito at mga police, isa na rin yung paraan. So siguro, itong mga pinakita niya, sana gamitin din ng Pilipinas na ganito pala gumalaw ang mga scammer. Na siguro bigyan natin ng timeline ang lahat ng mga kumpanya nag-opera dito ng parang duration. Ilang buwan bago sila lumipat? Ilang buwan bago sila nag-iba ng lugar? Bago sila nag-iba ng operasyon o nag-iba ng pangalan? Sana tignan to ng ating mga makalumang makinarya ng pag-double check. Lalo na sa age ng internet, sa age ng teknolohiya, ng AI. Dapat nakakasabay tayo. Yun nga yung tinutulong nitong YouTuber na to eh. Sana gamitin natin at yun din naman ang gusto niya mangyari. We're low
local here in City of Cape Town, and we are licensed and regulated. Which part of the world are you calling from? You're asking if where are we calling from, right? So ito nagkukunyari siya na magkapareho sila ng bansa na pinanggalingan. Accept mo palang ate, di ka papasa na taga Cape Town. Pero very close na. May mga kilala akong tao na naka 6 months lang sa ibang bansa. Pagbalik dito sa Pilipinas, iba na yung accent at iba na rin yung ego nila. Oh, wonderful. In just 5 minutes, you make $6.61. So ito, once nagsimula ka na mag-invest sa kanila, imamanipulate nila in real time yung mga gains na pwede makuha. Totoo naman na mayroong risk ang mga investments. Tulad nung dati kong ginawang video, kung magsusugal ka para sa sarili mo. Totoo naman yun. Pero dito, minamanipulate nila yung market para magmukha na ikaw ay talaga nagkaroon ng gains. Ito yung ginagawang spiel ngayon. Itong budget diwata Taylor Lautner ng Cebu, hindi ng Orion Bataan. Perfect. Meron pa siya taga-palakpak. Sound effect ba yun or sa likod? Okay, talk to you tomorrow. So syempre, isasara niya yung call. Natuwa siya ng scam siya ng kapwa niya. So pag nag-atas ka na nila at nakuha na nila yung parang threshold ng ganito kalaking halaga sa isang tao, isasara nila account mo o pwede i-on hold or mag-invento lang sila ng kahit anong problema sa account mo para maisara nila. Yun yung kanilang ginawa. Iba't iba pa sila mga bansa na ini-scaman, pero ito yung isa sa mga ginawa nila dito sa Pilipinas. Nahack din niya yung isa sa mga floor managers dito na ang pangalan ay Marcus. Nakita niyo doon sa kanyang Excel na umaabot $68,000 ang kinikita nila buwan-buwan. Kinompute ko to, kinonvert ko. Ito ay halos 3.8 million pesos. Isang buwan lang. Kasi yung conversion, yung nakita mo yung ating singer kanina at yung retention naman yung lumalapit para patagalin yung usapan. Mahak pa nila yung nakita yun doon sa pangalawang version ng video yung habang kinakausap nila ay charge pa nila. Ito pa yung extra na 29,000 yun. So pinalitan yung sarili niya as Adam para tawagan tong particular na agent. At si Adam yung talaga may-ari. Yung nagbabayad sa lahat, sa pagkain, sa renta, yung mga sound ng mga scammer na to. Tapos si Marcus, yun ang ngangasiwa na mangyari yun doon sa lugar na yun. Papadala ng pera, siya gagawa. Parang gumagawa lang ako ng Dota 2 team. Ganon din yun eh. Yung pagkukuha ka 5 tao, pakainin mo sila, bibigyan mo ng ano. Parang ganon lang din siya. Nakuha niya yung Telegram account itong isang particular na scammer. Dito agent pala sa akin, scammer. At kakomprontahin niya. So nung kinompronta niya to, nagpanik na siya. Kasi ginawa niya, pinakita niya yung screenshot nung mga CCTV na to. Nakita-kita yung mga mukha nila, huling-huli sa actor, tatawanan, di ba? So ito na yung floor manager, to nakapula. Mautak yung floor manager mo kasi sanay na siya eh. Ang ginawa niya, kasi tumawag sa mismong agent, tumawag siya sa telepono niya sarili. Ito yung ginagawa niya. You might use his phone. You might use his phone. No. So pag tumawag siya dyan, hindi, syempre, malalaman nila na hindi si Adam yun. Kaya yun lang nakakalungkot doon. Adan. Ba't Adan? Kasi nandito yung mga ahas. Tapos nung nalaman na nung buong floor na to na nahack na sila or na-expose na kanila mga impormasyon, yung ginagawa ng kanilang floor manager, hindi niya sinasagot, pero ini-screenshot niya yung mga sinasend sa kanila. O syempre, natakot sila, pinalis sila sa lahat ng mong building. Di ba nagkakatakip ng ulo, nagfe-face mask, dahan-dahan na siya nababawasan dito. Panoorin nyo din yung konfrontasyon niya doon kay Marcus at doon sa mismong may-ari na scammer na to. At syempre, hindi sila masyado sumasagot. Pero all in all, masarap makita na maipit sila ng ganito. At sana balik-balikan mo to, Mr. WN, itong Pilipinas. Kasi napakadami dito mga BPO na ganyan. Sana mas gatasin mo sila at para tumigil sila dito. Kasi syempre, marami mga tao. Alam ko ako mismo hindi ako mahuli ng mga ganyan. Pero ang iniisip ko yung mga matatanda eh. Mga nanay, tatay nyo na pinaghirapan ng kanilang mga trabaho. Nahirap na nga kumita ng ganong edad. Mas maloloko sila na gano'n. Pinaghirapan nilang pera. Retirement money na meron sila. Inipon nila para sa sarili nila. Kasi pinalaki nila yung kanilang mga pamilya, yung kanilang mga anak. Tapos na-i-scam nila ng ganun. Doon ako nang gigigil. At sana tuloy-tuloy lang niya to. Gusto kong makita bumagsak yung mga hayop na yan. Sunod na kwento naman. So ito hindi to scam. Pero ibang tao ay tinatawag na overpriced daw ito. So naman ang website na to ay ang Bahay Kubo. Na pagmamayari na isang half-Filipina model na si Christina Nadine. Nag-viral dahil sa 2,000 peso na scrunchies na meron siya. Nagawa sa 100% mulberry silk. Designed to create a soft, oversized, hindi overpriced while providing a firm hold. Additional benefits including reducing frizz and hair breakage. So tinignan ko rin siya sa Amazon. $35 to $49. Malapit naman talaga. Siguro nabigla lang din ng tao. Siyempre sa social media, kumalat siya bigla. So di alam yung context. Ito international brand kasi siya. So siguro sinusubukan niya makipagsabayan doon sa mga international na nagbebenta ng mga ganito. Eh syempre yun nga, na-caught win siya dito sa Pilipinas. At syempre iba ang ating standard pagdating sa mga ganito. Talaga namang good quality ang mulberry silk. At itong 11,000 na isang set na to ay sold out na. So sana bumili. Para lang mapansin ko kung gaano katibay ba ang hawak na yan. Pati ba kabit kaya itali nito. Ito ba bahay collection nila. Naalala ko lang din yung mayroon nag-viral sa Reddit na yung nagkaroon ng surge ng mga taong gumagamit ng mga malalalim na Tagalog. Hiraya, Manawari, Tatapwat. Isasalpak sa isang cafe, isasalpak sa isang merch. At yun na yun. At yun na yung kagatasin na nila yung pangalan na yun. At naiintindihan ko meron nga naman siya epekto lalo sa mga OFW na namimiss yung kultura, yung mga tao
tawag, ano pa yung mga ibang terms na ginagamit. Balikbayan, barkada, turumpo, di ba? Kahit ano yan. So, naalala ko lang yun. Pero ako naman, kung nadi-deliver naman niya yung sinabi niya, wala akong problema doon. Nagulat lang talaga ang mga tao sa 2,000 at itong set na ito ay 11,400. So, di ko alam kung ilang apat ata ito, 1, 2, 3, tapos meron pa dito, di ko alam anong tawag dito sa ilalim. Kung hindi ka ang target market, ayoko naman maging target market na ganitong klase mag-isip. Ang napakaraming pwedeng gastusan na talagang worth gastusan na kailangan mo talagang lakihan yung bayaran mo para yung quality ay maramdaman mo. Naiintindihan ko rin. Ako, ito rin naman, pero ako dito parang 50-50. Gets ko yung gusto niyang mangyari na ma-hit yung both international at yung local market. Pero yun nga, malaki talagang discrepancy na international market versus local market sa atin dito. Kaya nga rin mas marami nabibili ang mga scammer dito. Boom, callback sa unang balitang ina. So siguro wala ka masabi dyan kundi expect the hustle. Kung yung mga bibili niyan, afford nila. Pero di ba, anong magagawa natin sa mga gustong gumastos doon? Siguro mainis lang ako yung mga tao na gusto ng clout na sa tingin nila ay mas cool sila kasi bibili sila ng 2,000 peso worth of scrunchie kahit wala naman sila nung perang yun ay kinalulungkot ko. Pero ikaw ay afford mo to, walang problema. Kung barya lang sa'yo, bili mo. Kung yun na makukuha mong satisfaction dyan eh. Pinaghihirapan mong pera yan, kaya nga malungkot pag may nangi-scam, di ba? Pag meron sa Cebu. So ako 50-50 na ako dito, parang okay lang naman sa akin kung afford nila, go lang. Pero kung meron akong panahon para i-plug ang isa pang store, ipa-plug na natin si Nanay Lisa na ito talaga gumagawa rin siya ng mga scrunchies online sa TikTok, bilan nyo na din siya. Kung gusto nyo ng mga local brands, ito naman ang scrunchie worth 15 pesos. Pero wag mo expect na comparable siya sa 100% mulberry silk. Hindi ko alam, hindi mo na ako ganun kalalim sa mga entrepreneurship pagdating sa pagbebenta ng scrunchie. Pero syempre ilugar natin ang ating expectations pagdating sa mga yan. So yun lang, doon lang tatapos sa ating balita na linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. So share nyo sa mga ayaw nyo mas scrum yung friends at James Yapper na mamaalam. Shoo!